What's up everybody? Welcome sa ating bagong video, and sa video na to mag-unbox ulit tayo ng panibagong resin kit. No, galing ulit to sa Model Bingo. Kung napansin nyo, silver na yung I think yung last na in-unbox natin was the Justice Gundam. Gold yung niya, logo. Ito silver naman to. And unlike dun sa in-unbox natin na Justice Gundam or previous unboxing natin, ito full kit to. Hindi to upgrade. Ibig sabihin, pag sinabing full kit siya, ito na mismo. Buo to. Makakabuo to ng isang buong Gundam. Hindi mo na kailangan bumili ng base kit. No? So, ito na mismo. Makakabuo to ng buong Gundam. Okay? So, ang mabubuo niyang Gundam is the God Gundam. Galing ulit to sa Museigen Hobby. Again, not sponsored. Suki lang ako nila. No? Saka, kudos din sa Museigen Hobby kasi yung Justice Gundam, no? Inano ko yan. Nagkaroon ng problema sa pa-shipping, no? And then, binigyan nila ako ng parang 10% discount sa next kit ko. So, in-apply ko yun dito. So, parang $130 yata to. And then, naging less 10% siya. So, plus the Justice Gundam, nung shinip siya na nag-less than 10,000 pesos siya nung kinonvert. So, kaya tax-free pa rin siya. Okay? So, yun yung mga simpleng hacks, no? Na makukuha nyo. Sige, testingin na natin, no? Unbox na natin, no? So, last time pala sinabi ko, no, hindi ko pa na-try bumili ng ibang resin kit sa iba. Actually, na-try ko na pala. Yung unang resin kit na nabili ko was from Samuel Dical. Isa rin siya sa mga kilalang seller ng mga detailing parts. No? Pero kasi yung mga niya, mga recast yung mga niya eh. Hindi ko alam noon na recast pala yun. Kala ko original cast yun. Problema kasi sa pag-recast, medyo may effort ng konti. Kasi syempre, hindi na siya yung kumbaga bootleg. Alam niyo naman pag nakabuo kayo ng bootleg, di ba? Katulad ng Daban, ganon. Hindi siya yung mismo parang katulad ng Bandai quality na sakto yung fittings niya. So anyway, pero okay rin naman niya. Nabuo rin naman yan. Kumbaga pwede siyang pang-practice na ganun. Saka parang mas mura siya ng mga 30 to 50% yung minura niya sa. Kumbaga kung ito 130 doon, mabibili mo lang siya ng mga $70. So ito, open na natin. Model Bingo, God Gundam. Yan, amoy na amoy ulit resin parts. So like before, meron pa rin siyang paalala. Okay. And then this is the manual. Maliit lang yung manual. Wala mga yan. Yan yung kamay ko. Ako isang 5'3" na nilalang compared sa kamay ko. Compared sa yan, sa full book niya. To Daban to eh. Bootleg eh, no? Ganyan lang siya kaliit. Sige, mamaya natin bubuklatin yan. So, inside the box, booklet, checklist, meron siyang decal, no? And then, ito yung inner frame niya eh. Kumbaga ito, hindi to, puputol-putulin mo pa to. Kumbaga tawag nga nila dito sa mga nagre-review na ito, na Lego parts. Para kasing Lego eh. So, puputol-putulin mo pa yung mga yan. Tatantsahin mo pa yung haba niyan. Mabubuo mo yung parang pinaka-skeleton, parang stick figure lang siya. Tapos doon mo ikakabit yung
ito, yung mga resin parts na to. Mamaya tingnan natin sa manual. So ito siya. So ulitin ko, no, full kit to. So itong lahat ng ito, mabubuo niya to. Wala ka nang kailangan bilhin na ano. May mga resin kit na ganon. Meron yung Kshatriya na MG. Di ba? Alam naman natin walang MG na Bandai na Kshatriya. Na merong resin kit nun. So medyo komplikaan yun eh. Ano to? Basta maraming parts eh. Ayan, tingnan mo. Pati yung beam saver niya. Sama. Resin parts. Ito yung mga skirts niya. Kasama na rin. O skirts yata. Ito yung ano, pakpak na sa likod. Ito siguro ito yung calf. And then various na kamay. Ito yung hawakan siguro ng espada to. Ito yung parang claw. Sorry kung hindi ko gano'n na ano. Of course yung V-pin kung hindi gano'n na focus Di bale, by kaso ito no, walang bubble wrap no. Okay naman. Siksik naman siya. So, teka. Soli ko lang to. Then, check natin yung booklet. Pasensya na sa mga motor-motor na dumadaan Nasa labas kasi yung parang Gundam studio. Quote and quote studio. Pag ganitong gabi, maraming mga grab na ano. Siyempre, di ba? Lockdown kasi ngayon Kaya marami nagpapagrab na imbis na lumalabas. So ito, makikita nyo, ito yung Lego parts, no? Yan. Ito yan. So, parang ganyan. Sabi ito, number 1. Ito yung mabubuo mo. So, kunin mo yung mga parts na yan. And then, yan, parang ito. Itong stick na to, yan. Itong part na to. Puputulin mo siya. Yan. Into 3 equal parts, no? So, katantyahin mo yun. So, medyo kaya tinawag din dyan Lego parts kasi nakita nyo. Dinidikit-dikit lang yan dito. Parang Lego. So, medyo yun nga ang complex dito. No? Kailangan mo putulin yung ano. Pag nasobrahan ka, kailangan mo sigurong remedyohan na lang. Alright. Ayan. So, yan. Mabubuto tong inner frame na to. And then yung parts list. And then yan, nakita nyo, from the inner frame, kakabit nyo yung mga resin. Nakikita nyo ba? Bako konti Yan. So yun yung nakita nyo mga inner frame, di ba? Ito yung nabuo kanina na torso na inner frame. Sorry sa glare. And then yan yung resin parts. So full kit to, mabubuo mo yung God Gundam. And I think mas mura pa to doon sa alam mo yung high definition na God Gundam, di ba naglabas sila ng ganon? Parang 10,000 yata yan yung mga yung mga high definition, di ba? Astray, Wing Zero, Wing na yung Verka. Tapos ito nga. Yan, so yun. Ito na yung kalalabasan niya. Para
pag nabuo. Siyempre, pipinturahan mo rin yan, di ba? Kasi kung di puro yellow lang yan. So, may color guide ka naman dito. So, mukhang maganda yung manual eh. Detailed siya, saka meron naman lahat ng angulo. Pati yung decal mo. Nga pala, parang walang decal yung nakaraan mo. Anyway, pwede ka naman bumili ng decal sa sa mga suking hobby store dito. Or sa groups. And then yan. There's the buo. There's the buo. Yan. Saka yan, articulated yung wing yan eh. So, bubuin din natin yan. Gagawan natin yan ng video. Sana ma-pull off natin kasi mahirap nga mag-resin. Medyo advanced siya na pagbubuo kumbaga sa modeling, pero satisfying kasi yun nga, detailed yung mabubuo mong ayun. So kung gusto niyo yung video, comment lang kayo. Kung may katanungan, comment lang din kayo. And then check kayo rin yung mga ibang build natin or content natin sa channel na to. Bago pa lang, pero hopefully sabay-sabay tayo mag-grow. Okay. See you next time. Bye-bye.